You wanna know? Well, I've been thinking about you. And hi everyone! Welcome back to my channel. For today's video, ay share ko sa inyo ang ating new DIY mask na makakatanggal ng ating pores, dark spots, and iba pang mga problema ng ating mga face. So, meron lamang tayong 3 ingredients para sa mask. So, ito na ang mga ingredients. Coffee, Egg white, and vitamin E. 3 ingredients that only cost 20 pesos. Yes, 20 pesos. Ang benefit ng tatlong ingredients na ito na murang-mura pero nakakatulong sa ating face. So, unahin natin ang coffee. So, alam naman natin na iniinom natin ang coffee. Also, it has a good benefit in our skin, especially in our face. So, according to my research, ang coffee ay may nutrients, antioxidants. Ginagamit din ito pang exfoliate, pang increase ng blood flow, at binabalance nito ang ating skin pH level. Ang pangalawang ingredient naman ay ang egg white ay mostly water and fats. Nagiging water binding agent na nakakatulong lock ng moisture sa ating skin cells. So, nakaka-moisturize siya, nakaka-lighten ng face, na ang effect nito ay nag-glow tayo. Glow. Diba? So, dalawang ingredients pa lang, marami ng benefit. So, ang lastly is vitamin E. So, ang vitamin E, alam naman natin lahat na ito ay antioxidants at nakakatulong din ito para gumanda ang balat natin. Ingredients na ito ay makakatulong kapag pinagtagpo natin sila. kapag minix natin sila, so for sure, maganda na ating face. Ang aking current face situation. So, as you can see, meron akong maliliit na mga, mga pimples, acne. Hindi din ako clear skin. Meron akong mga dark spots. So, I will now apply our mask. So, after this mask, i-leave lang natin to for 10 to 15 minutes at i-wash up na natin ito. Do you wanna know? After a week of using our coffee mask or DIY coffee mask, so napansin ko na nag-close yung ibang mga pores ko, then nag-lighten din yung mga dark spots ko. So I'm with my bare face right now. So, nung nakaraan, pinakita ko ito sa inyo. So, hindi na siya masyadong dark. So, nag-light na din. Then, nawala na yung pimples ko dito. Pinagpatuloy pa natin ang paggamit ng mask natin. Siguradong clear na ito lahat. So, I hope you like this video. If you're new to my channel, don't forget to subscribe and click the notification bell